babae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Roslyn's Secret File. Si Roslyn na isang OFW, nagsakripisyo na hindi makasama ang kanyang mga anak para may ipangpadala siya sa kanila. Kaya lang, yung taong inaasahan niya na mag-alaga ng kanyang mga anak na sarili niyang kadugo, na sarili niyang nanay, ay tinraidor siya. Yung mga perang ipinadadala Kuya Will, pasok! Na yung mga perang pinapadala niya hindi pala napupunta sa pagpapagawa ng bahay, sa mga kailangan ng mga anak, kundi sa pagsusugal ng kanyang ina. At ang matindi doon, nagsabi pa yung sarili niyang nanay na naaksidente yung panganay niya. Kaya nagpadala agad siya ng pera, nag-advance pa sa mga amo niya. Ay. So pakinggan na natin yung mga kabisyo natin. Nag-share na kailang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito pong sabi ni Red. Hi, si Roslyn. Ang kwento mo ay isang tipong kwento ng betrayal or pagtatraidor. Ito yung pagsira sa tiwala mo ng isang tao na pinagkakatiwalaan mo. Nanay mo pa. Ramdam ko yung awa mo para sa mga anak mo. At ramdam ko rin yung galit mo sa nanay mong nilustay ang pera mo galing sa Lebanon. Tama lang yun na nilipat mo yung mga bata sa mas katiwa-tiwalang tao. Para sa mga OFW, magpakatatag kayo. Hindi biro ang buhay abroad. Isang pagpupugay sa gaya ninyong patuloy na nagsasakripisyo ng sariling buhay. Literal na pawis at dugo. Mabuhay kayo, babalik sa inyong mabuting karma. Kudos kay Maria Terang sa kanyang kwento. Happy holidays sa Team RT at sa'yo, DJ Rocky. Ayan. Maraming salamat. Red, sabi niya dito, no? Ramdam ko yung galit, ramdam ko yung awa, pero tama na nilipat ang mga bata sa mas katitwa-tiwalang tao. It doesn't matter kung kadugo mo or hindi. Minsan nga, the most painful form of betrayal comes from the person you love the most or comes from the person who's actually related to you by blood. May ganun. Ito pa sabi ni Marilu Ramosa. Ang sakit sa dibdib nung naranasan ni Sender sa mismong nanay niya. Wala talagang maidudulot na maganda ang pagsusugal. Nakakalungkot naman na gano'n. At yun ang naging dahilan para matapos ang pagiging mag-ina nila. Sa isang banda, matuto mismo sana ang nanay niya. Kung sa akin nangyari yun, ganun din ang gagawin ko. Merry Christmas and Happy New Year from Marilu Romarosa. Kaya nga sa panahon ngayon, wala na yung kamag-anak, yung dugo sa dugo. Kung wala yung respeto at tinraidor ka, niloko ka, parang, yes, pwede mong patawarin. Pero yung tanggapin uli, makihalubilo sa buhay mo, parang, mag-iisip ka talaga eh. Meron nga akong mga kilala na, as in, magkakapatid, ganyan, hindi na nagpapansinan. Bakit? Dahil nawala na yung respeto sa isa't isa. Dahil may pagluloko or panlulokong nangyari. Yung ganun ba? It's okay to cut family members. I think lalong-lalo na kung yung respeto ay hindi na nararamdaman sa bawat isa. O hindi na maibigay yung nararapat na pagmamahal, respeto at tiwala sa isa't isa. So, better na hindi na lang talaga kayo maging chami-chami. Kaysa sa nagpaplastikan lang kayo. Eto naman ang sabi ni Charles Sancho. Eto ba yung
tipo ng taong ginagawa kang human bank, gold digger, or anything para lang perahan ka at nanay mo pa. Well, nasa Asia tayo, Asian parents nga naman. Parang yung iba dyan gusto nila sila yung tama, pero pag pinamukha mo na sila yung mali, babalik rin ka. Again, toxicity is a no-no. Kahit magulang mo pa yan, gagawa at gagawa talaga sila ng toxicity. At ang masaklap pa dyan, papasok pa ang suicidal thoughts sa mindset nila. Alamin ang nakakatulong sa hindi nakakatulong. Direct to the point na yan, baka dumiretso ka pa sa maling tao. From Charles Sancho. Pag ganun pang comment sa Charles Sancho. Asian countries. Ewan ko ba, bakit usong-uso talaga sa Pilipinas yung ganun? Sana yung mga bagong ipapanganak onwards. Or kung kaya ng mga millennials down to the generation and newer generation, kung kaya lang naman na hindi iasa sa mga anak yung pag-unlad ng pamilya, sana gawin. Yung matutong respetuhin yung hustle ng bawat isa sa pamilya. Hindi yung puro asa lang. Kasi doon tayo namimihasa eh. Sabi nga, teach them how to fish, don't give them the fish. Kasi kapag sinanay mo ng sinanay na ibibigay mo lang lahat sa kanila, hindi na talaga magtatrabaho yan. Pabanjing-banjing na lang habang ikaw nahihirapan. Pero ang point naman dito, if masaya ka doon sa ginagawa mong yung pagtulong sa pamilya mo, masaya ka at nafu-fulfill ka at sobra-sobra naman yung pera mo, then why not? Then go. Kagustuhan mo yan eh, choice mo yan eh. Masaya ka eh, tsaka sumasay eh. Pero kapag mas matimbang na yun, nahihirapan ka kaysa dun sa masaya ka, parang you have to step back. Tapos, pakiramdaman mo lang maigi. Tama pa ba to? Tama ba na hindi ko na natuturuan tong mga miyembro ng pamilya ko na mabuhay? Parang ako na lang yung bumubuhay sa kanila, yung gano'n. Kilos-kilos din po pag may time. Huwag po tayong batugan. At yung sa naging sitwasyon naman ni Roslyn, alam mo yun, pag pinagkatiwalaan ka ng anak mo, sarili mong anak, mga apo mo naman yung aalagaan mo, sana, huwag mong sirain yung tiwalang ibinibigay. Maging totoo ka. Sabihin mo, magsusugal ako, by the way, baka pwedeng pahiram naman. Ganun! O kaya naman, yung perang pinapadala, mabuti sana kung minumultiply mo siya into 2 or 3. Kumbaga, ginagawa mo siya negosyo. Tapos, dun sa pagnenegosyo mo na yun, may kikitain ka, edi yun na yung inyo. Kumbaga, pinalalago mo sana yung perang ibinibigay sa'yo ng anak mo. Kasi kung sarili mong pera yan, edi kahit lustayin mo pa ng lustayin. Basta may pera kang pinanggagastos. Ano bang pakialam alam ng anak mo kung marami ka namang pera? Pero hindi, perang pinaghirapan niya yan. Alam mo yung bawat puyat, bawat pagod, bawat araw na tiniis niya na hindi niya kasama yung mga anak niya, yung mga apo mo. Nandun. Ibinigay sa iyo, ipinagkatiwala sa iyo na may magandang mangyayari. Ang sakit makakita ng ganon. Yung tipong, yung hinirap mo napunta lang sa wala. Tas doon mo na patunayan na parang walang kwentang ina yung ina mo. So, yun. Anyway, maraming salamat sa lahat po ng mga nag-comment this afternoon. Gusto ko lang pong batiin si Alberto RG, nakikinig daw na nasa sasakyan daw sila. Gilbert from Alberto Sports. Ayan. Sir Gilbert, what's up? From Alberto Sports. Ano na, racket na tayo dyan, oh. Wala ka bang mga paraket dyan for next year? Alam mo naman, hustle queen tayo, diba? Wala nga tayong hindi pinapatos. Ultimo holiday, pumapasok pa rin tayo, diba? Ay, nako. Anyway, kabisyo. Sana matuto tayo sa mga naririnig nating storya. Sana matuto tayo sa mga pagkakamali ng mga taong nakakasalamuha natin. At sana meron pa rin tayong respeto sa bawat kapamilya natin. At kapag pinagkatiwalaan tayo, wag natin sana silang biguin. Ingatan natin yung tiwala na yun. Kasi yung tiwala pag nasira, hindi mo na ito may babalik pa.
hindi na ito mabubuo pa. At sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, GTG as in got to go. Yes. Oo. Parang nawirdohan din ako. Sabi ko, mag-got to go na ako. Oo nga pala. Kasi 4:30 na. I gotta say, GTG as in got to go. Susunod na po ang programang Etsarapan. Kasama sina Diego at Tanghenyo. Dito lamang yan sa stasyong number 1 sa mga malulupet manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Bye-bye, people of the universe. This is Rosalyn's Secret File. Sasakyan sikat, basta't Love Radio, ang radyo mo.